ng mga nagbabagang balita. Pampasaherong bus sa Del Gallego nahulog sa 10 metrong bangin. 4 patay, higit sa 20 sugatan. Bentahan ng mga paputok sa Naga City People's Mall. Matumal pa ilang araw bago ang salubong sa bagong taon. Smart TV at computer set natangay ng kawatan sa isang paaralan sa San Fernando. 25 benepisyaryo sasalang sa 3-year diploma para sa Hotel Services and Restaurant Management ng SAIC at Provincial Government ng Kamsur. Magandang gabi, narito ang maiinit na balita sa Camarines Sur. 4 ang kumpirmadong patay habang higit 20 ang sugatan sa naaksidente at nahulog sa bangin na bus sa Del Gallego, Camarines Sur. Driver ng bus, hinihinalang nakatulog o inatake sa puso ayon sa pulisya. Narito ang ulat. Sa bangin na ito sa Barangay Magais, 1 Del Gallego, Camarines Sur, makikita pang isang pampasahirong bus na nahulog matapos maaksidente madaling araw nitong Desyembre 26. 4 na pasahero ng pampasahirong bus ang kumpirmadong patay, habang 23 naman ang sugatan kasama na ang 2 driver. Base sa Del Gallego Police, galing ng Cubao ang bus na patungo sana sa lalawigan ng Sorsogon. Gumewang umano ang bus habang binabaybay ang nasabing lugar na nauwi sa pagkahulog nito sa tinatayang 10 metrong lalim na bangin. Napagalaman din na nagpalit ng driver bago ang aksidente at ang alternate driver ang nagmaneho nang mangyari ang disgrasya. Batay na rin umano sa laysay ng ilang pasahero. Mabilis umano ang takbo ng bus bago ito nahulog sa bangin. Wala namang nakitang mechanical error sa bus, gayunman patuloy pa rin sinisilip ng mga otoridad kung nakatulog o inatake sa puso ang driver ng bus. Based po naman sa pinandak na interview sa mga pasahero, from Cubao, nag-stop over sila sa Tabawon para magtakan, and then nagpalitan po sa driver. So from Tabawon, iba na po ang nag-drive. Pero na-notice po ang mga pasahero na medyo mabilis ini magpadalagan, kaya sa Rogani sabi, kinaulit niya si driver. Maray pa kaya sabihin mo si kapalitan mo, or kaya ikaw na mag-drive ka, medyo mabilis nga. So unfortunately po, pag-abutin niya sa Barangay Magais, then in the sure kung natungka o rin natake sa puso, hanggang sa nakadiretso po ini sa sa Magin. So yun na po yan, nagtibuan na kita ng mga casualties. Samantala, posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide at reckless imprudence resulting to damage to property ang responsable sa insidente. Permita po yan sinasabi, nire-remind ta na i-consider ta ang condition kang sasakyan, consider kang condition kang driver. Dito po pagliliwan itong inaapod na blue baggage kasi complete na po dyan. Tapos na dapat ayuson kang sarong biyahero. Regine Boy, CSN. Umaasa ang Naga City Police na hindi na madadagdagan ng fireworks-related injury sa lungsod matapos makapagtala ng isang naputukan sa pagdiriwang ng Pasko. Kamsur Police, idineklarang generally peaceful ang selebrasyon ng Kapaskuhan. Si Jenna Amador sa detalye. Nang dahil sa kwitis, nagtamo ng sugat ang isang taga Naga City matapos maputokan itong Kapaskuhan. Ayon sa Naga City Police, ito ang unang kaso ng fireworks-related injury sa lungsod ngayong taon. During the celebration of Christmas, wala tayong na-record na any significant incident during the duration. So hanggang ngayon, wala tayong any significant incident na na-record sa Police Station 1 down to Police Station 6. So, ang incident natin during Christmas, in relation sa Christmas, is yung firecracker incident na kung saan meron tayong isa na naputukan. Itong naputukan na to is from Sabang, na saan yung victim is paglabas na ng bahay, may biglang lumipad na kwitis. Yun, napumutok. So far, okay naman siya.
pag dinala sa ospital at pinalabas niya. Samantala, generally peaceful din ang selebrasyon ng Pasko sa Camarines Sur ayon sa Camarines Sur Police Provincial Office. Wala ring nakumpiskang boga ang kapulisan kung ikukumpara sa holiday season noong nakaraang taon. Naging maayos po ang pag-celebrate natin ng Christmas at naging generally peaceful po tayo dito sa buong probinsya ng Camarines Sur. Lalo na for the past 24 hours, wala po tayong noted na mga incident na related sa celebrate natin ng Christmas. So yung mga 8 focus crimes natin, noted natin na wala tayong na itala na mga insidente sa buong celebration ng Christmas season. Po sa ating probinsya ay wala po tayong naitala sa ating mga police blotter na mga related sa ating firecracker related injury. Compared last year na maraming gumamit ng boga, ngayon po ay wala tayong nakumpiska, wala tayong nakita na gumamit ng boga. Nagpapasalamat ang PNP dahil natuto na umano maging ang mga magulang sa pag-iwas sa paputok. Nagpapasalamat kami dahil ang ating mga kababayan, lalo na ating mga magulang, ay naging maayos ang pagtalima sa ating panawagan nating provincial director na wag nang gumamit ng boga dahil hindi naman ito nagiging mas maganda ang celebration kundi minsan nakaka-cause pa ng injury sa ating mga kababayan. Gumamit ng mga alternatibo kagaya po ng mga lata or mga turotot, tambol, mga sirang planggana para mag-create po ng noise kung talagang ito ang kanilang paniniwala na kailangan gumawa ng ingay para magtaboy anya ng mga evil spirits. So, wag nating gamitin ang mga firecrackers. Ito man ay pinagbabawal or ito ay hindi or allowed. Kung mas maganda po na wag na po natin gamitin itong mga firecrackers at maging ingenious na lang tayo at resourceful sa paggagawa ng ingay para sa pagsalubong ng bagong taon. Yan lamang po at be safe po tayong lahat. Jan Amador, CSN. Ilang araw bago ang salubong 2026, matumal pa rin umano ang bentahan ng paputok sa Naga City. DTI ininspeksyon ang kalidad ng mga binibentang paputok sa designated areas. Nagbabaling si Jan Amador. Ilang araw bago ang salubong 2026, matumal pa ang bentahan ng mga paputok sa itinalagang lugar ng bentahan ng mga ito sa Naga City People's Mall. Umaasa ang mga firecrackers vendor ang paglakas ng bentahan ilang araw bago magbagong taon. Dawa fanor, gawa mo pa saro-saro. Tiro kaluya pa talaga. Mas medyo maluya mo talaga. Magpulan 29, medyo mayroon na yan. Nadatnan ng news team na nag-iikot ang mga kawani ng DTI kung saan hinahanapan ng mga ibinibenta sa pamilihan ng Philippine Standard Seal para masigurong dumaan ito sa inspeksyon at ang kalidad ng produkto. Hindi naman tumitigil sa pagmomonitor ang PNP para masigurong walang ibinibentang pinagbabawal na paputok. Ang Naga City Police Office is continuous ang pag-inspection natin ng mga vendors natin, ng mga paputok para masiguro natin na wala talagang makakalusot ng mga illegal na paputok na ibibenta nila. So, everyday, chine-check natin yan para sa seguridad ng lahat. So far, wala tayong nakitang illegal na mga paputok hanggang ngayon. So, kaya masasabi natin na naging effective din ang ating campaign pagdating sa paputok. Ayon sa chairman ng board ng seasonal vendor sa Naga City People's Mall, sila mismo ay nakahanda sa mga inspeksyon at maging sila ay nakikipagtulungan sa otoridad na mahuli ang mga nagbebenta online. Talagang preparado naman yan. Talagang dahil kami nagbibinta sa mga bawal na yan. Talagang kami mismo sa asosyon na isitan na yan. Pag nakailing kami nagbinta yung ulan, kami mismo kami matsukso kayo kung sisa yung arasyeta. Kami ang mararaos kaya. Tarak lang dyan sa hindi naghalit itong mga benta. Saro ka masin ng mga seminar. Then itong pagpabakal kung paano nila ito sa mabakal. Paano gamito. Kapansin-pansin ang pagbaba ng bilang ng mga nagpaputok ngayong Kapaskuhan. Payo ng PNP na maaaring gumamit ng ibang pampailaw at pampaingay sa pagsalubong ng bagong taon. Jan Amador, CSN. Inaasahang dadagsa pa ang mga biyahero sa Bicol Central Station sa Naga City sa susunod na linggo o pagkatapos ng bagong taon. Above normal na foot traffic sa terminal na obserbahan nitong Kapaskuhan. Si Jem Garcia sa detalye.
Naitala ng Bicol Central Station ang above normal na foot traffic ng mga pasahero ngayong holiday season. Ngunit ayon sa pamunuan ng terminal, maaaring mas marami pang biyahero ang magtungo sa Bicol Central Station sa susunod na linggo. Actually, this past few days and this coming days, we were expecting na magkakaroon ng influx of passengers after New Year. Ang karamihan sa atin dito ay papauwi pa lang from Metro Manila. At ang inaantay natin, yun after New Year, kasi sila yun yung mga taon, mga araw na magsisibalikan yung mga nagsiuwi dito sa atin. Fully booked na rin umano ang biyahe ng mga pampasaherong bus pabalik ng Metro Manila. Nakahanda rin ng extra buses mula sa bus companies para sa mga chance passenger. Ang karamihan sa ating mga bus ngayon, marami tayong mga extra buses ngayon. Actually, marami na nagsubmit sa atin dito ng mga extra buses na with special permit to operate to carry passengers from Naga City going to PITX and Pasay, Cubao. Kaugnay nito, inabisuhan ng pamunuan ng terminal ang mga biyahero na mag-book ng maaga para hindi madyahe sa biyahe. Jem Garcia, CSN. Tinangay ng hindi pa nakikilalang salarin ng computer set at smart TV ng isang paaralan sa San Fernando, Camarines Sur. Imbestigasyon ng pulisya sa pagnanakaw nagpapatuloy pa. May ulat si Jenna Amador. Wala nang magagamit na smart TV ang isa sa mga classroom ng isang paaralan sa San Fernando, Camarines Sur matapos pagnakawan ng hindi pa nakikilalang salarin. Ayon sa San Fernando Police, nangyari ang insidente ilang araw bago magpasko. Sa loob ng paaralan ng Plansa Elementary School noong nakaraang December 22, 2025, kung saan lumalabas sa aming investigasyon, ito ay naganap mga bandang 12:30 ng madaling araw hanggang 3:30 ng umaga. Natangay ng salarin na inaalam pa kung may kasabwat ang ilang mga gamit katulad ng computer set at 43 inches na smart TV. Napag-alaman po namin na nawala po ang isang computer set sa loob mismo ng principal office at isang flat screen LED TV doon sa classroom naman ng isang guro ng nasabing paaralan. Hanggang sa ngayon ay patuloy po ang pag-imbestiga ng aming kapulisan sa panguna po ng aming hepe. Gayon po may nakita po kaming mga person of interest kung saan naghahanap po kami ng mga konkretong ebidensya at testigo nang sa ganun ay talagang matukoy natin ang totoong suspect sa nasabi ng nakawan. Hindi lamang umano ito ang unang beses na niluban at ninakawan ng paaralan. Simple lang naman po mga dapat natin gawin doon. Unang-una, huwag nating iwanan ang ating bahay o mga rarian kung wala po tayong magbabantay dito. Or kung talagang di maiwasan na umalis silang lahat, pwede naman po tayong makiusap sa ating kapitbahay nang sa ganun ay tagatingnan naman yung bahay nila. Jan Amador, CSN. Tulad ng paputok, matumal din ang bentahan ng mga bilog na prutas sa ilang pamilihan. Magkano na kaya ang presyohan yan? Alamin sa ulat na ito. Ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon, kaliwat kanan na ang mga nagbibenta ng mga bilog na prutas. Paniniwala na ng maraming Pilipino ang pagkumpleto sa 12 iba't ibang prutas na nagdadala umano ng swerte. Sa kabila niyan ay normal pa umano ang bintahan ng mga prutas lalo na sa Naga City People's Mall. Ayon sa mga fruit vendor, sa ngayon ay nanatiling wala pang paggalaw sa presyo ng mga bilog na prutas. Ngunit ibang usapan na umano yan, 1 o 2 araw bago ang New Year. Sa ngunyan po, sir, maya pa kami yung pagbabago na presyo. Pero po sa mga susunod na aldaw, dahil ko po aram kung ano ang magiging presyo. Kasi po, ang maarabot ko niya ng mga imported, dahil may paaram kung ano ang pinaka-final na presyo sa Manila. Kung ano po ang kaluluwasan duman, halimbawa maglangkaw sa Manila, malangkaw man kami din ng retail. Pero kung si dati lang, maya man pagbabago. Puro mga 28 or 29, si mga halali na sa ibang mga lugar-lugar, estimate ko kaya dapat 29-30, nakaredy naman sila sa kanya-kanya ng mga pwesto, pero ang dagsaan may 28-29-30. Sa ating pakikipag-usap sa ilang mamimili, tinitimbang na nilang mabuti ang dami ng kanilang binibili. Hindi na sapat ang basta makompleto ang bilang. Ang habol nila ngayon, yung sakto lang at hindi mapupunta sa sayang. Kami po kaya naghahanda lang tuwing bagong taon talaga. Opo. Nagluluto, tapos
early purchase ng para kung 31 kasi mas mahal na inigaro kaysa ngunya na earlier pa. Siguro para makatipid, pwedeng tigsararo lang na ang babakalon. Arog sa muya, minsan nalalapa o sayang. Hindi man nakakakan tapos nagbabakal ng pinyang hilaw. Hindi man makakakan tapos nalalapa lang, sayang baga. Di ba ko isyang swerte? Sa huli, anuman ang bilang ng prutas na nakahanda sa hapag, ang mahalaga para sa marami ay ang pagsasalo-salo ng pamilya na may sapat na pagkain at higit sa lahat, walang nasasayang na biyaya. Nick de la Cruz, CSN. Aarangkada na sa susunod na taon ng 3-year diploma course para sa Hotel Services and Restaurant Management ng CICT, katuwang ang provincial government ng Kamsur. May ulat si Darlene Lastrollo. Magsisimula sa buwan ng January sa susunod na taon ang pagsasanay ng 25 TESDA scholars sa kursong Hotel Services at Restaurant Management. Layunin ng 3-year training program na ihanda ang mga scholar para sa lokal at lalo na sa pandaigdigang employment. Ayon kay Dean Francis Banaay ng Southeast Asian Institute of Computer Technology, dumaan ang mga scholar sa Training Induction Program o TIP ng TESDA upang may paliwanag ang kanilang mga responsibilidad at mga kailangang i-commit para matapos ang 3 taong training. Itong TIP na ina-upload kang TESDA para ma-inform si mga students kung anong mga responsibilities ninda as scholars kang TESDA as well as yung mga dapat nindang i-commit para matapos si training for 3 years. Bukod sa teorya, bibigyan sila ng laboratory classes at hands-on training upang magkaroon ng practical application sa loob ng 3 taon. Sa pamamagitan ng NC2 at NC3 trainings, ma-equip sila ng mga kasanayang kailangan upang maging handa at employable sa iba't ibang industriya. Dagdag pa ni Dean Banaay, hindi lamang English proficiency ang pinahahalaga ng programa, kundi lalo na ang mga technical na kasanayan na hinahanap sa industriya. Sa pagsisimula ng training sa January, inaasang mauhubog ang 25 TESDA scholars bilang mga globally competitive na professionals sa larangan ng hotel at restaurant management na isa sa prioridad ng provincial government ng Camarines Sur na mabigyan ng trabaho at oportunidad ang bawat kabataang Camarinense locally and abroad. Darlene Lastrollo, CSN. At yan ang mainit na balita sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako si Richin Boy. Diyos mabalos sa pagtitiwala.